Ako, anak ka ng po, anak ka ng po, anak ka ng pulis ng may kawayan. Nanay mo'y malan. Hello mga kajots, bakasyon ako ngayon sa amin, sa San Carlos City, Pangasinan. Ikaw ay demonstrado ng paaralan. Puro kayuhin, puro kayuhin, puro kayuhin, di mayayabang. Anak ka ng pulis ng may kawayan. Nanay mo'y malandig ang mga kamay. Ikaw ay demonstrador ng paaralan at ang lahi ninyo'y hindi mayayabang. Ibig kong kuman, ibig kong kuman. Long weekend at 1-week vacation dahil sa barangay election at Ondas. Sa malaking puno ng halaman, ang kapal ng bul, ang kapal ng bul, ang kapal ng bul, laglak sa parang, at napakali, at napakali, at napakalinis ng batisan. Ibig kong kumanta ng isang kundiman sa malaking puno ng halamanan, kapal ng bulaklak dito sa parang, at napakalinis, pati ng batisan, at napakalinis, pati ng batisan. Umpisahan natin sa premix food ng mga alagang chicken at ducks ng sister ko. Grind lang natin yung dahon ng madre de agua, yung parang malunggay, pagka-grind ng leaves. Ihalo natin to sa dos ng palay o kung tawagin ay darak. Haluan ng water para maging wet ang mixture. Ready to serve na ang animal food, punta na tayo sa kural ng mga ducks.
Kaya kanya-kanyang taka sila. Akala yata ay ihawin at piprituhin sila today, kaya natatakot. Kaya iwan na lang natin sa lagayb ng feeds itong pagkain nila. Hayan at natapos na natin ang pagpapakain sa mga alagang manok at pato. Music, Paro G, Remix by DJ Maui. Pinagkaning ka ng paro. Dahil na sila manglupan pero na ay grupo. Paro-parong bukid, paro-parong digagit, paro-parong naligid, paro-parong nakilid. 1, 2, unalikul, 3, 4, nagkukukul, 5, 6, naghatihing, 7, 8, napulong-uli. Halaka! Nanagan na sila, nagsugod na sila, manglupat na sila, nabuang na, fly-high butterfly, nilabay hinalay, nagmakoy na mahay, sa grupong nilusay, fly-high butterfly. Mabubusog na sigurado ang mga tiyan nila. Dahil tapos na sila, ako naman ang nagutom at kailangan ng mag-breakfast. Kaya kakain muna ako mga kajots. Hey butterfly, paro G, paro pulubi, paro nung ganyan ay tatuli, paro naguway mo ang matusi, paro G, paro pulubi, paro nung ganyan ay tatuli, paro naguway mo ang matusi. Joy, mga tisoy, joy, walay lamoy, joy, mga tisoy, joy, walay lamoy. Aha! Napinagkaning ka ng paro. Dahil na sila manglupan pero na ay grupo. Paro-parong bukid, paro-parong digagit, paro-parong naligid, paro-parong nakilid. 1, 2, unalikul, 3, 4, nagkumukul, 5, 6, naghatihing, 7, 8, napulong-uli. Halaka! Aha! Nanagan na sila, nagsugod na sila, manglupat na sila, nabuang na, fly-high butterfly, nilabay hinalay, nagmakoy na mahay, sa grupong nilusay, fly-high butterfly, nilabay hinalay, nagmakoy na mahay, sa grupong nilusay, kung gusto mong apel, ipasa ang papel, sa paro G, nagway murang tiin, kung gusto mong apel, ipasa ang papel, sa paro G, nagway murang tiin, fly-high butterfly, paro G, paro pulubi, paro nung ganyan ay tatuli, paro naguway mo lang matusi, paro G, paro pulubi, paro. Yan lang muna. Bye-bye. Joy, mga tisoy, joy, walay lamoy, joy, mga tisoy, joy,